Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tatay ko na itago na lang natin sa pangalang Bunal. Taong 1972. Tapaz, Capiz. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang guro itong si Bunal. Sa sekundarya siya noon nagtuturo at kasalukuyan niyang pinanghahawakan ang mga estudyanteng nasa ikaunang taon ng sekundarya. Sa ilang dekadang pagtatrabaho doon ni Bunal, naging maayos naman ang kanyang buhay. Hindi niya pa noon naiisipang mag-asawa sa kadahilan ng marami pa siyang pinapaunang pangangailangan ng kanyang mga magulang. Ang prioridad kasi noon ni Bunal ay ang mga magulang niyang naghihikahos sa buhay. Dahil siya ang nakatatanda sa kanyang mga kapatid, kaya sinalo niya ang lahat ng responsibilidad na para sa kanilang mga magulang. Ramdam niya kasi ang paghihirap ng mga ito dahil sa labis na katandaan. Hindi naman nagrereklamo si Bunal dahil kahit papaano, nais niya ring makabawi sa mga ito. Parati din niya kasi noong naiisip ang mga naging pagsasakripisyo ng kanyang mga magulang noong sila ay bata pa. Sa pagsapit ng buwan ng pasukan, naging abala naman itong si Bunal sa kanilang paaralan. Pinaghahandaan kasi nila noon ang pagdagsa ng mga bata sa pag-uumpisa ng eskwela. Habang hindi pa noon dumarating ang araw ng pasukan, maigi silang pinaaalalahanan ng kanilang punong guro na iwasan ang anumang bagay na maaaring ikasira ng kanilang relasyon sa mga estudyante. Kinakailangan nilang maging mahinahon upang maiwasan ang anumang uri ng pananakit sa mga mag-aaral. Mariin kasi nila noong ikinukundina ang anumang mabigat na parusa na maaaring ipatang ng isang guro sa kanyang estudyante. Maigi naman itong tinandaan ni Bunal upang wala siyang magiging problema sa hinaharap. Pagdating ng araw ng pasukan, maraming estudyante ang nagsidagsaan sa kanilang paaralan. Kasama ng mga ito ang kanilang mga magulang upang ihatid sila sa kanilang nakatakdang silid. Habang hinihintay noon ni Bunal ang kanyang mga estudyante, panay naman ang kanyang ginagawang pagmamasid sa mga batang pumipila sa kanilang mga silid. Nang masipat na niya ang kanyang mga estudyanteng paparating, ay agad din naman niya itong sinalubong ng buong kagalakan. Lahat ng mga magulang na kanyang nakita noon ay kanyang kinausap at sinabing huwag mag-alala para sa kanilang mga anak. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang natigilan itong si Bunal nang masipat niya ang panghuli niyang estudyante na merong madungis na katayuan. Meron itong kasakasamang matandang mag-asawa na punit-punit din ang kasuotan. Wala rin itong suot na mga tsinelas at masasabi mo talagang naghihirap ang mga ito sa buhay. Halos iwasan na din ito ng karamihan dahil sa pagkakaroon nito ng mabahong amoy sa katawan. Dala ng pagkaawa noon ni Bunal, ninais niyang lapitan ito ng nakangiti upang tanungin. Kahit papaano, alam niya ang pakiramdam ng isang mahirap, lalong-lalo na kapag napapaligiran ito ng ibang tao. Ale, dito din ho ba papasok itong si Utoy? Mahinahong tanong ni Bunal. Iho. Dito yan sa'yo. Kung maaari sana wag mong ituturing na iba itong anak ko, ha? Wag mo din siyang pakaiinitan at saktan kung wala naman siyang nagagawang kasalanan. Mahal namin itong si Pedro, iho, at nais namin ang lahat ng makakabuti para sa kanya. Wika ng matandang lalaki.
Habang nagsasalita ang matandang yon, kitang-kita ni Bunal ang napakaitim nitong mga ngipin na halos maubos na. Siyempre, bilang isa siyang lalaki, nagawa niyang tiisin ang lahat ng kanyang naaamoy at nasisilayan upang maiwasang mainsulto ang mga matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumingin sa kanya ang dalawang matanda habang nanlilisik ang mga paningin nito. Hindi ito ngumingiti sa kanya, bagkus ay ang mga titig nito ay parabang naninindak. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Bunal sa kadahilan ng labis naman niyang nauunawaan ang bilin ng mga magulang ng bata. Sa pag-alis ng dalawang matanda ay siya namang paglapit niya sa nahihiya niyang estudyante upang ito ay kausapin. "Utoy, anong pangalan mo?" Mahinahong tanong dito ni Bunal. "Huwag kang mag-alala. Magiging masaya ang taon mo dito. Matuto ka at mag-aral ng mabuti, Utoy, upang maiahon mo sa kahirapan ng iyong mga magulang balang araw." Dagdag pa ni Bunal. Ako po si Pedro." Nahihiyang sagot ng bata. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong pumasok sa silid ng paaralan ni Bunal. Tahimik lang ito noon at hindi nito nagagawang tingnan ng kahit na sino sa kanyang mga kamag-aral. Napansin din ni Bunal na hindi ito gaanong nakikipag-usap sa mga taong hindi niya kilala, kung kaya't ninais ni Bunal na pag-aralan ang ugali ng bata. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na nga isa-isang nagpakilala ang mga bagong estudyante ni Bunal. Lahat ng mga ito ay nagbabahagi ng kanilang mga masasayang ginawa noong nagdaang bakasyon. Nang si Pedro na noon ang magsasalita, ay halos pagtawanan ito ng iilan niyang kaklase dahil bukod kasi sa halatang hindi ito naligo, punit-punit din ang damit nito. Butas na din ang tsinelas noon ni Pedro na siyang mas lalong naging katawa-tawa para sa kanyang mga kamag-aral. Nang marinig ni Bunal na napupuno na ng pangungutya si Pedro, ninais niyang bigyan ng leksyon ang mga estudyanteng walang respeto sa kanilang kamag-aral. Hindi ito ginawa ni Bunal para kay Pedro, bagkus ay ginawa niya ito upang matuto ang kanyang mga estudyante ng salitang respeto. "Makinig kayo Unang araw pa lang ipinapakita nyo na ang hindi magandang ugali na inyong nakuha. Si Pedro ay isa sa inyong mga kamag-aral, kaya ituring nyo siya bilang isa sa mga ito. Hindi kayo pumunta sa paaralan para mangutya ng kapwa, bagkus ay pumunta kayo dito para matuto ng mga tamang asal at gawain." Pangaral ni Bunal. Matapos niyang makapagsalita, bigla namang tumahimik ang lahat ng mga nangungutya kay Pedro. Dahil sa ginawa noon ni Bunal, kung kaya't nagkaroon ng kumpiyansa itong si Pedro sa kanyang sarili. Ibinahagi nito ang kanyang mga masasayang ginawa noong panahon ng bakasyon. Simple lang ang nakamulatang pamilya ng batang yon. Subalit, hindi niya ito ikinaila sa kanyang mga kamag-aral. Ako nga po pala si Pedro. Simple lang ho ang pamilya namin. Minsan kumakain kami ng 2 beses sa isang araw at minsan naman 1 beses lang. Wala ho kaming gaanong salapi para matustusan ang aming mga pangangailangan sa bawat araw. Napipilitan ho kaming mamingwit sa sapa para may kain kami sa panghapunan. Matanda na po ang mga magulang ko, kaya na may naniniwala sila sa akin na magagawa kong maahon ang aking sarili sa kahirapan kahit wala na sila. Wika ni Pedro. Dahil sa kwento na yon, kaya na may nagkaroon ng ideya itong si Bunal
sa kung anong pamumuhay meron ang kanyang natatanging estudyante. Matapos ang araw na yon, ninais ni Bunal na makasabayan itong si Pedro sa paglalakad patungong bayan. Halos hindi niya kasi maisip noon kung bakit nais niyang mapalapit sa bata. Parang may kung ano siya noong nararamdaman kay Pedro na merong koneksyon o pagkakahawig sa kanyang nakaraan. Habang sila ay naglalakad, panay naman ang ginagawang pagtatanong nitong ni Bunal sa bata. Nang marating na nila ang sentro ng bayan, agad din namang nagpaalam itong si Pedro sa kanya. Nasipat niya kasing naghihintay ang kanyang ama't ina sa isang puno ng mangga, kung kaya't mabilisan itong nilapitan ng bata. Nakatingin lamang ito sa kanila habang hindi nakikitaan ng paggalaw ni Bunal. Paalam na po, Ginoong Bunal. Pasensya na po ha. Hindi po kasi masyadong mahilig makipag-usap ang mga magulang ko eh. Wika ni Pedro habang tumatakbo patungo sa kanyang mga magulang. Tumangulang naman noon si Bunal habang nakangiti sa kanyang estudyante. Ilang araw pa ang lumipas, naging masaya naman ang pag-aaral ni Pedro sa ilalim ng kanyang katungkulan. Hindi na ito gaanong nakukutya ng kanyang mga kamag-aral dahil naroon palagi si Bunal upang sawayin ang mga ito. Habang patagal ng patagal ang pagtuturo noon ni Bunal sa kanyang estudyante, hindi niya namamalayan na nagiging kalapit na niya pala itong si Pedro. Ang iilan sa mga kamag-aral nito ay hindi napipigilang magalit kay Bunal sa kadahilanang nakakaramdam na sila ng inggit sa isa nilang kamag-aral. Animoy yun palagi ang pinapabura ng kanilang guro na siyang hindi naging maganda para sa kanila. Hindi pa man natatapos noon ang isang buwan niyang pagtuturo ay kung ano-ano na ang reklamong natatanggap ng kanyang punong guro. Ilang ulit na ding nagpaliwanag noon si Bunal na wala siyang pinapaboran, subalit matitigas ang ulo ng mga magulang ng kanyang estudyante. Sumapit ang unang pagpupulong ng mga magulang at guro. Doon na nga naganap ang mga pangyayaring buong buhay ni Bunal ay hindi niya naisip na totoo. Isang araw, habang kasagsagan ng pagpupulong, inulan ng napakaraming reklamo itong si Bunal. Ninais ng mga magulang ng bata na mabigyan siya ng disiplina sa kadahilanang hindi patas ang kanyang pagtrato sa lahat ng kanyang estudyante. Ang mga magulang naman noon ni Pedro ay nananatiling nakatingin lamang sa kanya habang hindi nagsasalita. Kahit anong pagpapaliwanag noon ni Bunal ay halos hindi siya nagawang pakinggan ng mga ito. Nagawa niya lamang makalabas sa gulong yon dahil na rin sa tulong ng kanilang punong guro. Kuminahon muna tayo. Ang pagpupulong na ito ay para sa kabutihan ng lahat ng estudyante sa ating paaralan. Kung meron man hong nagawa sa inyo si Ginoong Bunal, hayaan niyong ako ang magsabi sa kanya sa kung ano ang kanyang dapat na gawin. Ang eskwelahang ito ay hindi nagkukonsinte ng pagkakamali ng aming mga guro. Wika ng kanilang punong guro. Nang marinig ito ng mga magulang, ay ninais na lamang nitong tumahimik sa kanilang kinauupuan. Matapos ang tagpong yon, lumapit kay Bunal ang mga magulang ni Pedro. Ngumiti ito sa kanya habang nagsasabi ng, Salamat sa iyo, Ginoong Bunal, dahil itinuring mong hindi iba ang aming anak. Kung wala kang gagawin ngayong araw, iniimbitahan ka namin sa aming tahanan upang makisalo sa isang maliit na piging. Wika ng matandang lalaki. Sige ho, tay.
Wala naman ho akong gagawin mamaya eh. Sagot naman ni Bunal. Ilang oras pa ang lumipas, natapos na nga ang pagpupulong. Bale, dumiretso na sila Bunal sa bahay nila Pedro upang makidalo sa isang mumunting piging ng mga magulang ni Pedro. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, napansin ni Bunal na merong kalayuan ang bahay nito sa kanilang bayan. Dahil sa unang beses niya pa lamang makapunta sa lugar na yon, hindi niya naiiwasang mangamba para sa kanyang sarili. Marami din kasing napapabalitang nawawala nilang mga kababaryo nang sa hindi malamang dahilan. Kalahating minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang isang maliit na kubo. Sa pagsilay niya sa bakuran nito, bumungad sa kanya si Pedro na naglalaro. May kasakasama din itong itim na aso na hindi gaanong kalakihan. Nang masipat siya ng asong yon, ay halos titigan siya nito ng napakasama na parabang nais siya nitong kagatin. Nakatitig lamang ang asong yon pero hindi yun kumakahol. Pasok ho kayo, Ginoong Bunal, sa aming mumunting tahanan. Wika ng matandang lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagpasok naman nila sa silid ng bahay na yon. Sumunod na dinoon si Pedro at maging ang aso nito. Habang wala pa ang mga inihandang pagkain ng mag-asawa, panay naman ang pangungulit ni Pedro sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumapit sa hapagkainan ng mag-asawa. Meron itong daladalang mga baboy at iba't ibang uri ng putahe na gawa sa karne. Nang malanghap ni Bunal ang amoy ng mga ito, ay halos hindi niya maiwasang matakam sa mga pagkain yon. Hindi niya maisip noon kung saan kumuha ang matanda ng mga karne. Dahil sa pagkakaalam niya, walang salaping maaaring magamit ang mga ito. Nang lumabas na ang lalaki, meron itong daladalang isang plato ng kamote na siya rin namang inabot kay Bunal. Heto ang kainin mo, Ginoong Bunal. Pangit kasi ang lasa ng mga karneng yan. Wika ng matandang lalaki. Hayaan mo yung bisita natin, Protasio, sa kung ano ang nais niyang kainin. Sagot naman ng asawa nito. Mitring, nag-uusap na tayo tungkol dito, hindi ba? Huwag mong kakalimutan, ang gurong yan ang dahilan kung bakit masaya ang nag-iisang anak natin. Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ito ni Bunal, ninais na lamang niyang huwag pansinin ang pag-uusap ng mga ito. Kahit papaano, ayos na din para sa kanya ang mga kamoteng yon para magkalaman ng kanyang sikmura. Nais niya mang kumain ng mga karning nakahanda sa hapag, ay hindi niya yon ginawa dahil sa hiya sa dalawang matanda. Ginoong Bunal, kung merong kamang nais ipagawa sa amin, magsabi ka lang. Sana'y hindi magbago ang iyong pagtrato sa aming anak. Wika ng matandang lalaki. Oho, hindi ho magbabago ang pagturing ko kay Pedro. Makakaasa ho kayong hindi siya masasaktan o mapapahiya kapag ako ang kanyang guro. Sagot naman ni Bunal. Makalipas ang ilang araw, napagpasyahan ng kanilang punong guro na siya ay ilipat ng klase. Wala namang nagawa noon si Bunal kung hindi ang sundin ng mga ito. Kahit nais man niyang manatili sa kanyang mga dating estudyante, ay wala siyang kapangyarihan upang suwayin ang pasya ng nakakataas sa kanya. Ang naging basihan kasi noon ng kanilang punong guro ay ang problema ni Bunal sa mga magulang
ng kanyang batang tinuturuan. Dahil sa paglipat noon ni Bunal, kung kaya't naging kaapi-api si Pedro sa kanilang pangkat. Halos putaktihin yon ang pangungutya ng iba nitong mga kamag-aral na hindi man lang nagagawang suwayin ng kanyang bagong guro. Isang hapon, sinamahan ni Bunal itong si Pedro patungo sa kanilang bahay. Ginawa niya ito para sabihin sa mga magulang ni Pedro na hindi na niya hawak ang kanyang anak. Sinabihan din ito ni Bunal na magreklamo sa kadahilan ng parati niyang nakikitang umiiyak itong si Pedro. Nang marinig ng ama ang kanyang naging salaysay, ay halos magwala ito sa kanyang bahay. Nagkikiskisan ang magkabilang ngipin nito na para bang meron itong nais gawin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong lumapit kay Pedro at nagwika ng, Pedro, sino ang nangapi sa'yo? Sabihin mo't nang mabigyan ko ng gantimpala. Matapos nitong tanungin si Pedro, ay agad din naman itong pinauwi si Bunal. Wala nang nagawa noon ang guro kung hindi ang sundin ang sinabi ng mga matanda. Ilang araw lamang ang lumipas, personal na pinuntahan ng mga magulang ni Pedro ang pamamahay ni Bunal. Nagkataon naman noong wala silang pasok kung kaya't nagawa ng mga itong siya ay madatnan sa kanilang tahanan. Nang makita ni Bunal ang dalawang matanda, ay agad niya naman itong nilapitan upang kausapin. Bunal, tanggapin mo ang mga uling na ito. Huwag mo yang iwawala kung ayaw mong madisgrasya ang iyong pamilya. Mauna na kami dahil marami pa kaming gagawin. Wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, ay agad din naman itong nilisan si Bunal nang hindi nagpapaalam. Kahit gulong-gulo na noon ang kanyang isipan, pilit niya pa ring sinunod ang utos ng dalawang matanda. Sa pagsapit ng gabi, habang siya ay natutulog, bigla na lamang siyang napabalikwas nang makarinig siya ng nagsasalita sa labas ng kanilang bahay. Ang boses ng nilalang na yon ay napakalalim, na para bang isa itong demonyong nagsasalita. Ang tanging naririnig lamang noon ni Bunal ay ang kanyang pangalan na paulit-ulit sinasambit ng nilalang nang sa hindi malamang dahilan. Panay din ang pagkarit ng kuko nito sa kanilang dingding na siyang labis niyang ikinatakot. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad din namang umalis ang nilalang sa kanilang tahanan. Habang nakahiga noon si Bunal, isa lamang ang pumasok sa kanyang isipan at yon ay ang mga katagang, aswang ang mga magulang ni Pedro. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, biglang kumalat ang balita sa kanilang baryo sa pagkawala ng 3 pamilya. Lahat ng mga ito ay hindi na matagpuan sa kanilang tahanan na para bang kinuha ito ng hindi matukoy na nilalang. Napakaraming nagkalat na kuro-kuro sa kanilang lugar noon sa maaaring naging dahilan ng mabilisang paglisan ng mga ito. Habang patuloy na nagmamasid noon si Bunal, biglang pumasok sa kanyang isipan na ang karamihan sa mga pamilyang nawala ay ang mga magulang ng iilang bata na palaging nanunukso kay Pedro. Dala ng kuryosidad ni Bunal, ninais niyang puntahan ang tahanan ni Pedro upang kausapin ang mga ito. Sa puntong yon, siguradong sigurado na itong si Bunal na ang mga magulang ni Pedro ang may kakayahang gumawa ng bagay na yon.
Ginoong Protasio, maaari ho ba tayong mag-usap? Nauutal na wika ni Bunal. Kasabay ng pagwika nito ay ang agad naman niyang pagkwento ukol sa mga pangyayari. Nang marinig ito ng matanda, ngumisi lang naman ito sa kanya habang nagwiwika ng, Bagay lang sa kanila yon. Hindi sila nararapat na mabuhay sa mundong ito kung ganyan lang din naman ang kanilang pag-uugali. Yung gurong pumalit sa'yo, susunod na yon. Itago mo lang yung uling na binigay ko sa'yo, Bunal, dahil yan ang magliligtas sa'yo at sa iyong pamilya. Matapos nitong magwika, agad din naman itong tumalikod kay Bunal nang walang ano paman. Hindi na nasunda ng pag-uusap nila noon sa kadahilan ng wala ng kakayahan pa itong si Bunal upang magsalita. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, maiging binantayan ni Bunal ang pamamahay ng gurong pumalit sa kanya. Nang sumapit na ang lalim ng gabi, doon niya nasilayan ang paglapit ng dalawang nilalang na halos kahawig na ang pagmumuka ng demonyo. Malalapad ang pakpak ng isa sa mga ito, samantalang ang isa naman ay merong paa na parang sa kabayo. Bigla nitong sinugod ang tahanan ng gurong pumalit sa kanya. Sa paglapit nito sa entradang pinto ng bahay, hinanap nito ang tsinelas ng gurong yon na para bang meron itong gagawing kakaiba. Kitang-kita ni Bunal noon ang pag-amoy-amoy nito sa tsinelas habang merong binubulong. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumabas ang guro na para bang natutulog lamang ito. Kitang-kita kasi yon ni Bunal na nakapikit habang naglalakad. Nang makuha na ito ng dalawang nilalang, ay agad din namang kumaripas ng takbo ang mga ito. Hindi na ito nasundan ng paningin ni Bunal, subalit alam niya na ang mga nilalang na yon ay ang mga magulang ni Pedro. Matapos ang mga pangyayari, ninais na ni Bunal na maglipat sa ibang lugar. Ginawa niya ito hindi para malayo sa pamilya ni Pedro, bagkus ay magkaroon ng katahimikan ang kanyang sarili. Sinama na din niya noon ang kanyang pamilya upang kahit papaano'y hindi na sila magawa pang magambala ng mga nilalang na hindi ordinaryo. Sa pag-alis ni Bunal sa kanilang lugar, kitang-kita niya ang angka ni Pedro na kumakaway sa kanila. Nakangisi ang lahat ng yon habang patuloy silang tinitingnang umalis. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Bunal dahil sapat na ang kanyang mga nalalaman upang labis niyang katakutan ang mga nilalang na yon. Ilang buwan pa ang lumipas, nabalitaan na lamang ni Bunal na natagpo ang patay ang kanilang punong guro. Wakwak ang buong katawan nito at karamihan sa mga laman loob ay nawawala. Hindi rin nabigyan ng hustisya ang pagkamatay nito at tuluyan na lamang ding nalibing sa limot sa paglipas ng panahon. Ilang dekada pa ang lumipas, patuloy pa ring sariwa sa alaala ni Bunal noong minsan siyang nagkaroon ng estudyanteng anak ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Magandang halimbawa na naman ng kwento to na maging mabuti ka sa kapwa mo kasi wala namang mawawala sa'yo. Kung pakikinggan nyo yung flow, yung daloy ng kwento, simple lang. Naging mabait si Bunal doon sa estudyante niya. Hindi naman niya alam na anak ng aswang yon, di ba? Wala naman nabanggit din sa kwento. Nalaman na lang niya
Yun nga, nung marami nang pinatay yung mga magulang ni Bunal. Ang pinagtataka ko lang, bakit kaya kailangan pang mag-aral ng isang aswang? Para saan? 'Di ba? Pero hindi rin natin alam. Marami sigurong mayayamang pamilya, mayayamang kumpanya na aswang ang namamahala. Di natin alam. Mahirap sabihin. Sa panahon ngayon, mahirap nang malaman 'yun. 'Di ba? Kasi nga sa ibang bansa may mga vampira na multi-billionaire, 'di ba? 'Di ba? Kaya ang hirap lang malaman kung talagang yun ba talaga yung lahi nila. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.